Hello mga kamital junk shop. Nandito na po tayo at ito lilipat na natin sa truck. Yan po ang laman ng truck nila. Lilipat na nila yan. Yan po mga kamital junk shop. Tutulungan na natin sila para ano. Ay si boss ito. Sipat ah, si. Agis. Mga kamital. Okay na mga kamital junk shop. Bye.